Pinagpasapasahan at paulit-ulit akong ginalaw ng 6 na lalaki. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Bria. Hindi ko totoong pangalan. Sobrang gulo na po ng nararamdaman ko. Parang lumalala yung depresyon ko sa dami ng iniisip ko. Kaya naisipan ko na ibahagi na lamang ito. Ito ang aking secret file. Nangyari ito, 17 years old pa lang ako. Nauso yung mga clan textmates noon. Nauso din yung unlimited text and calls. Dahil bata pa nga ako, sabik sa mga text na ganon, napasali ako sa iba't ibang clans. Hanggang sa may nasalihan akong isang clan. Okay naman siya. Nalilibang ako kasi ang dami kong nakaka-text. Marami rin akong nakikilalang tao. Noong una, hindi ako nasama sa mga eyeball nila. Kasi nahihiya at natatakot ako. Kasi nga, hindi ko sila kilala ng personal. Hanggang sa may naging close friend ako doon. Isa siyang babae. Itago na lang natin siya sa pangalang B. Sa sobrang close namin, napag-usapan namin na sumama kami sa eyeball. Since malapit lang naman yung place ng meet-up. Naging maayos, naging masaya naman yung eyeball na naganap. Mas dumami yung mga kaibigan at ka-close ko. Naging kampante na din ako bahagya sa kanila. Hanggang sa isang araw, birthday ng founder ng clan na yon. Wala akong balak pumunta nung araw na yon. Kaya lang, panay yung yaya nila sa akin. Ang sabi ko, ayokong sumama, hindi kasi kasama si B. Pero may isang babae na itago na lang natin sa pangalang Mikey na nagkumbinse sa akin. Ayaw ko sanang sumama. Pero nakumbinsi niya ako. Ang sabi ko noon, hindi ako magpapagabi. Hindi rin ako iinom. Kasi hindi pa naman talaga ako umiinom ng alak ng panahon na yon. Pakikisama lang. Dumating na kami sa birthday. Naging masaya naman. Tawanan dito, tawanan doon. Kwentuhan dito, kwentuhan doon. Nagmasid ako sa paligid. Masaya. Nakakatuwa. 6 kaming babae doon. Merong 8 lalaki. Hanggang sa yung tawanan, kwentuhan. Bigla ba naman nila akong pinilit na uminom? Nung una,
todo tanggi pa ako. Kaya lang sabi nung founder, sige na, isa lang, birthday ko naman. Tsaka, ikaw lang yung hindi nainom dito. Oh. Kaya naman bilang pakikisama, napilit ako. Kinuha ko yung shot. Una, isa lang. Hanggang sa naging 2 shot. Pag-inom ko nung pangalawa, kasi nga, hindi naman talaga ako umiinom. Nahilo na ako. Ayoko na. Naiihina ako. Ang sabi ko. Merong isang lalaki na umalalay sa akin. Ang sabi niya, tara, samahan na kita. Yung lalaking yun, isa yun sa madalas kong makatext. At pinagkakatiwalaan ko rin siya. Itago natin siya sa pangalang Gary. Sinamahan niya ako sa CR. Alam ko, pasuray-suray ang lakad ko. Pinipilit kong maglakad ng ayos pero nahihilo talaga ako. Paglabas ko ng CR, ang sabi sa akin ni Gary, pahinga ka muna saglit sa kwarto. Ako naman, dahil sa sobrang hilo ko, pumunta ako sa kwarto. Humiga naman agad ako. Namatay bigla ang ilaw. At narinig kong nag-lock yung pinto. Baka lumabas na si Gary. Yun pala ang akala ko. Akala ko lumabas na siya nang biglang may tumabi sa akin. Pinaghahalikan ako. Pinilit kong lumaban pero hindi ko kaya. Nangihina ako. Hanggang sa hindi na ako nakapanlaban. May nangyari sa amin. Ang sakit. At unang beses na may nakagalaw sa akin. Nagsorry si Gary sa akin. At hindi pa doon nagtatapos yun. Biglang may pumasok na lalaki sa kwarto. Naaninag ko siya. Itago natin siya sa pangalang Dave. Wala akong magawa kundi umiyak lang. At pagkatapos ni Dave, may isa pang pumasok na lalaki. At hindi ko na siya nakilala pa. Nung natapos na silang lahat, wala akong ginawa kundi umiyak. Paglabas ko ng kwarto, tulala na ako. Naglakad ako palabas ng bahay pero hinarang ako ni Mikey. Pinaupo niya ako. Habang nakaupo ako, tulala pa rin ako. Sinubuan ako ni Mikey ng pagkain at pinainom ng tubig. Lumalalim na ang gabi. Ang sabi ko, uuwi na ako. Kaya lang sabi ni Mikey sabay na daw kami. Ihahatid na daw niya ako sa bahay namin. Tatapusin lang daw yung iniinom nila. Nung matapos yung inuman, lasing na din si Mikey.
Nagsabi na talaga ako na uuwi na ako. Nang biglang nagsabi si Gary na ihahatid niya daw ako. Umayaw ako kasi natatakot nga ako sa kanya pagkatapos ng nangyari. Lumapit si Ferdy. At nagsabi siya na siya na lang daw ang maghahatid sa akin. At dahil takot ako kay Gary, kay Ferdy ako sumama. Pagdating namin sa labas, dinarag ng founder at nila si Ferdy. Ayaw akong bitawan ni Ferdy. Ang sabi niya, hayaan niyo na siyang makauwi. Pero masyadong madami sila Gary para labanan si Ferdy. Hinila nila ako pabalik ng bahay. Madilim na noon at halos wala ng tao sa kalsada. At doon na naman nagsimula ang kalbaryo ko. At sa pagkakataong yun, 6 na silang lalaki. Walang nagawa si Ferdy. Wala din akong nagawa. Tanging iyak lang ang nagawa ko habang pinagpapasapasahan, pinipilahan, at paulit-ulit na ginagalaw ng 6 na lalaki. Hindi sila nakikinig sa pagmamakaawa ko. Hanggang sa parang naawa sa akin si Gary. At pinatigil na silang lahat. Dinala ako ni Gary sa bahay nila. Doon pinagpahinga niya ako. Panay ang hingi niya sa akin ng sorry. Hindi niya ako nilapitan buong magdamag. Hanggang sa pagising ko, hinatid na niya ako sa sakayan. Pagka-uwi ko, halos matanggal ang balat ko sa pagkuskus ko nito. Panay iyak lang. Tinatawagan pa nila ako kung okay lang ba ako. Kinukumusta sa mga text. Lalo na si Mikey. Hanggang sa pinatay ko yung cellphone ko. At nagpalit ako ng number. Natakot akong magsumbong. At parang nahihiya ako. Alam ko na may mali ako. Kasi bakit nga ba ako sumama? At bakit nga ba ako nagtiwala agad? Nawalan na ako ng communication sa kanilang lahat. At hanggang ngayon, 29 years old na ako, wala akong mapagsabihan at sinasabihan ng nangyari sa akin. Nakakahiya. Nakakatakot. Baka walang maniwala sa akin. At baka walang tumanggap. Meron akong ka-live-in partner ngayon. Hindi ko pa nasasabi sa kanya ang nakaraan ko. Nagbabalak na rin kaming magpakasal. Pero pakiramdam ko, hindi ko pa na-open up ang lahat sa akin. Sana
maging inspirasyon to sa lahat. Wala akong ginawa, kundi makipag-sex kung kani-kanino. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Hi, DJ Rocky. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Dahil ang aking kwento ay masyadong sensitibo. Pakibago na lang ang pangalan ko. Marahil itago mo ko sa pangalang Dave. 24 years old. At isa akong bisexual. Ako yung tipo ng taong mahilig magpanggap at hindi nagpapakatotoo sa sarili. 12 years old pa lang ako nung pumanaw ang nanay ko. At matagal nang nawalay ang tatay ko sa akin. Ako ang panglima sa 6 na magkakapatid. At inaamin ko na ako ang pinakapasaway sa magkakapatid. Dahil sa hirap ng buhay. Year 2013, nakapagtrabaho ako sa isang grocery. Stay-in ako sa Binangonan, Rizal. Pero makalipas ang mahigit 1 buwan, palagi na akong pinapagalitan, sinisigawan. At sinasabihan na ang bagal ko raw kumilos. Kaya sa inis ko, umalis na lang ako nang hindi nagpapaalam. May ganun kasi akong ugali. Na kapag hindi ko nagustuhan ang ginawa sa akin, umaalis ako nang walang pasabi. Hanggang sa napadpad ako sa park ng Loton. Bumili ako ng sigarilyo at candy sa tabing tindahan. Umupo ako sa bench nang biglang may lumapit sa akin. Isang bakla. Pakiwari ko ay nasa 30 years old. Tanong niya sa akin, "Tagasan ka?" Nagulat ako at napatayo sa kanilang uupuan ko. Tiningnan ko siya at sinabi ko sa sarili ko, mukha namang matinong tao to. Sumagot ako na ako ay taga Cavite. Tumango siya. At sabi pa, "Naglayas ka siguro sa inyo." Sagot ko, "Hindi po ako naglayas. Nagpapalipas lang ako ng oras." At pagkatapos noon ay umalis na ako. Bigla akong nakaramdam ng gutom. Naganap ako ng karinderya. Kumain ako sa malapit din sa park. At habang kumakain ako pumapasok sa isip ko na hindi na talaga ako uwi sa amin. Naglakad-lakad ako pagkatapos kong kumain nang may sumitsit sa akin. Bakla. Pero nagbulag-bulagan ako. Naganap ako ng mauupuan. At napansin kong may nag-uumpukang mga bading. Meron ding kasamang mga babae. Siguro, nasa 20 anyos. Yung mga taong andun. Hanggang sa niyaya nila ako. Niyaya nila ako na sumama sa kanila. Ang sabi nila ay nagtatrabaho raw sila. Sa isip ko noon, saan sila nagtatrabaho? At bakit ko sila sasamahan? Na-realize ko,
Wala na lang 100 piso ang pera ko. Sasamahan ko ba sila o hindi? Pero naisip ko, hindi. Dapat siguro'y maging independent ako. Bahala na, kaya ko 'to. Naglakad-lakad pa ako hanggang sa napadpad ako sa isang madilim at nakakatakot na lugar. Pinagmasdan ko ang mga taong dumadaan doon. Kinakabahan ako nang biglang may kumindat sa aking lalaki. Tapos sa kabilang banda, meron akong 2 lalaking nakitang naghahalikan. At dun sa park na yun, meron pa akong nakitang nagtatalik. Sa isip ko nun, grabe naman 'to. Bakit ganito dito? Nang biglang may lalaking bumulong sa akin at ang sabi, "Tara, trip tayo." Sabi ko, "Ano yun? Alam mo ba yun?" Tanong niya sa akin. Sumagot ako ng hindi. At tinanong niya ako kung gusto ko raw bang sumama sa kanya. Tinanong ko siya kung saan at bakit. Sagot niya ay, "First time mo lang ba makapunta rito? Tara, sama ka sa akin. Sama ka sa akin sa langit." Sumama ako sa kanya. Kinakabahan ako kasi hindi ko naman kilala ang kumausap sa akin. Hanggang sa nakarating kami sa isang lugar na walang kusina. May nangyari sa amin nung gabing yun. Lumipas ang maraming araw. Nawili ako sa lugar na yun. Kung kani-kanino ako nakikipag-sex. At dahil sa hirap ng buhay ay nag-callboy ako. Hindi ko lubos maisip na magkakaganito ako. Nawala sa isip ko na mas maiging umuwi na lang. Mas pinili ko na lang yung ganito. Dahil nagiging masaya naman ako sa paglipas ng panahon. So lumipas ang 1 buwan ay tuloy pa rin ako sa pagko-callboy ko. Naganap ako ng mauupahan ko yung kaya ng budget ko. Merong mga lalaking lalaki. Merong mga binabae. Merong mga kung sino-sino lang. May pera, konting pera. Basta may maibibigay sa akin. Pinapatos ko lahat ng yan. Pero alam ko sa sarili ko na may pusong babae ako. So, isang araw, nakapasok ako sa isang ahensya. Hindi ko pinahalata na may pagka-binabae ako. Mahirap dahil may pagkakalat pa. At doon sa ahensyang yun, merong yumaya sa akin na makapagkwentuhan sa baraks nila. Sumama ako. Akala ko nandun yung kasama niya pero wala pala. Ilang minuto pa ang lumipas, nandun na kami sa loob ng baraks at niyayakap na niya ako. Tinanong ko siya kung bakit niya ako niyakap. Ang sagot niya type niya raw ako. Well, inaamin ko may katihan din talaga akong taglay. At may nangyari sa amin. Well, ang taong yun, hindi lalaki, kundi babae.
Nagpanggap pa rin ako na isa akong lalaking-lalaking tao. Pero gano'n siguro talaga. Baka naguguluhan ako sa sarili ko. So una, kailangan ko siya para masuportahan ng iba kung mga pangangailangan. At pangalawa, pumatol ako para hindi ako mabuking ng mga katrabaho ko. Alam kong maling paraan ang nasa isip ko pero nandun na ako eh. Nagdaan ng mahigit 2 linggo ay wala pa rin kaalam-alam si Mayumi tungkol sa tunay na ako. At alam ko rin na walang lihim ang hindi nabubunyag. Isang araw, habang nagpapakain ako sa babuyan, hindi ko naiwasang mapasulyap kay Ronald. Hindi niya tunay na pangalan. 18 years old siya. Paano ba naman ako hindi mapapatitig? Bukod sa gwapo ay matangkad na. Lumapit sa akin si Ronald. Tinanong niya ako kung bakit lagi ko raw siyang tinitingnan. Sabi ko, wala, masama ba? Tumawa siya sa akin. At sinabi niya sa akin na bakla raw ako. Sumagot ako ng, naku ako, hindi pre. At sa sobrang hiya ko, umalis ako. Wala na akong masabi, parang gusto kong matunaw ng mga oras na yun. Ang naiisip ko noon, patay ako nito. Baka dito na ako mabuking, na nagpapanggap ako sa trabaho. Mahirap talaga magpanggap, lalo na kung lahat kami ay stay in sa trabaho. So habang lumilipas ang mga araw ay palagi na akong sinusulyapan ni Ronald. Yung mga kilos ko, mga sinasabi ko. Siguro inaalam niya talaga kung isa ba talaga akong pamintang durog na nagpapakabuo. Paano na kaya kung isang araw matuklasan ni Mayumi na ito ang sikreto ko? 7:00 ng gabi kumakain ako sa kantinang biglang tumabi sa akin si Ronald. Nanlaki ang mga mata ko nung tumabi siya sa akin. Hanggang sa iba na ang naramdaman ko. Bumulong siya sa akin ng, sayang ka kasi may itsura ka. Bigla na lamang ako napatingin sa paligid kung may nakakarinig sa mga sinasabi niya sa akin. Nagmaang-maangan pa ako. Hanggang sa hindi na kinaya ng pagkatao ko. Ang dumadaloy sa katawan ko. Nagkaroon kami ng relasyon ni Ronald. But at the same time, kami pa rin ni Mayumi. Si Mayumi ang front ko. At si Ronald naman, sa kanya ako tunay na may nararamdaman. Hindi ako makapaniwala na mayroong mga nangyayari sa amin ni Ronald. Para akong robot ng mga oras na yun. O pinipilit ko na lang maging robot. Dahil alam kong dapat ipigilan ko ang nararamdaman ko para sa kanya. Hanggang sa isang araw, ay pinatawag kami sa opisina. Ang amo namin ay napakalaking tao. Nasa edad 40. Isang inchik. Pagpasok namin ni Ronald, unang tinanong si Ronald. Tinanong ito kung merong relasyon ba kami. Ilang segundo pa ang lumipas, tumingin muna siya sa akin at sinabi niya sa amo namin na wala. Wala kaming relasyon. Nalungkot ako sa sinabi ni Ronald. Hindi ko akalain na ganun pala ang isasagot niya. Nang ako naman ang tanungin, hindi rin ang sinabi ko. Sinabo ng amo namin na okay lang naman kahit may relasyon kami. Basta alagaan na mabuti yung mga alaga naming hayop.
Paglabas namin, sinabi ko kay Ronald, bakit di mo sinabi yung totoo? Okay lang naman sa boss natin eh. Mahal mo ba talaga ako? Sagot niya, paano kung malaman ng tito ko? Magagalit sa akin yun. Nasaktan ako sa sagot niya. Patunay lamang na hindi niya ako kayang ipaglaban. Lumipas ang panahon. Akala ko, okay ang pagsasama namin ni Ronald. Okay ang aming lihim na relasyon. Pero, magkakaroon pala ng gulo. Nalaman ni Mayumi ang lahat at ipinagkalat sa iba. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon. Kaya para tuluyan nang mawala ang bigat sa dibdib ko ay umalis ako ng trabaho. Lumipas ang mga buwan, dama ko pa rin ang sakit. Nawala si Mayumi sa buhay ko at nawala din si Ronald sa buhay ko. Sinubukan kong ibaling sa iba ang atensyon ko. Kung kani-kanino akong nakikipag-meet. At madalas, tinatambayan ko ang isang mall. At dito sa mall na ito, marami akong nakikita. Marami akong na-encounter. Merong time na inaya ako, couple sila, at makikijoin ako sa kanila. Meron din namang iba na talagang gusto lang ng parausan. Hanggang sa June 2014, hindi ko makakalimutan, lagi akong nilalagnat. Inuubo, nahihilo, nagkakaroon ng rashes, at unti-unting bumabagsak ang pangangatawan ko. Dahil sa hirap ng buhay, hindi ko nagawang pag-check up. Hindi rin naman ako sanay magpa-check up, kaya pinabayaan ko na lang. Nagdaan ang mga linggo at buwan. Unti-unti na akong nakakaramdam ng depresyon. Madalas nang mag-init ang ulo ko. Hindi na ako lumalabas ng bahay. Baka kasi kung ano ang isipin ng mga tao sa lugar namin. 6 na buwan ang lumipas, gumaling na lang ako nang hindi nagpapatingin sa doktor. Lumabas na rin ako ng bahay. Pero nag-iwan ng marka sa katawan ko ang mga rashes. Hindi ko na lang iniisip yun. Dahil kapag iniisip ko, babalik na naman lahat-lahat ng sakit. April 2015, ipinasok ako ng kaibigan ko sa isang gasoline station. Pag day off ko, minsan ay naghahanap pa rin ako ng pampainit sa katawan ko. Siguro sakit ko na talaga yung ganito. Hindi na lang dahil para kumita ako ng pera. Kundi, gusto ko na talaga yun. Kasi kahit anong iwas ko, natutokso pa rin ako. Lumipas ang ilang buwan. Masaya na naman ako. May mga naging partner din ako pero hindi nagtatagal. Siguro ganun talaga, mahirap kalimutan ang unang nagpatibok ng puso ko. Then, Feb 2016. Hindi ko makakalimutan, nilagnat ako ng napakataas. Tumahol na rin ako sa pag-ubo. Ipinahinga ko yun, inunuman ko ng gamot at hindi ko namalayan na nakatulog na lang ako. Hanggang sa kinabukasan, napaubo ako ng malakas at nagsuka ng dugo. Takot na takot ako ng mga oras na yun, kaya hindi ako nagdalawang isip na magpa-check up sa klinik. At doon ko nalaman na may sakit pala ako. TB o tuberculosis. Kaya pala ganun ang naramdaman ko nung mga nakarang araw. Pinabalik ako sa klinik hanggang sa tinanong ako kung isa raw ba akong bading.
Hindi ko nga alam kung bakit tinanong niya yun eh. Sagot ko, bisexual ako. Hanggang sa tinanong niya ako kung may partner raw ba ako. Sagot ko, Dok, wala talaga akong kaalam-alam. Hindi ko alam kung para sa santo, Dok, pero wala po akong partner. Hanggang sa sinabi niya sa akin na wag akong mabibigla. Lakasan ko lang daw ang loob ko. Pero nung moment na yun, kinabahan na ako. Dahil iba na ang tono ng kanyang pananalita. At ang sabi niya, nag-react daw yung dugo ko. At kaya raw ako pinapunta uli ng klinik. Ay, para bigyan siya ng pahintulot kung gusto ko raw bang ipadala sa ospital yung dugo ko. Mas lalo akong naguluhan sa mga sinabi niya. Kaya naman, sabi ko, hindi ko po naiintindihan yung sinasabi ninyo. Ang sabi niya, reactive daw ang dugo ko sa HIV. Nang marinig ko yung initials na HIV, para akong nabingi. At napalaki ang mga mata ko noong mga oras na yun. Hindi ko na malaya na pumapatak na pala ang mga luha sa mga mata ko. Napahagulgul ako ng pagkalakas-lakas. Muli ko pang sinabi sa doktor na hindi totoo ang mga sinasabi niya. Hindi totoo to. At unti-unting pumapatak ng mga luha sa mga mata ko. Sabi ko pa, masyado pa akong bata at baka mamatay na lang ako. Pero ang sabi ni Doc, wag raw akong mag-alala dahil hindi pa raw katapusan ng mundo. Tutulungan niya ako. So, pumayag ako na ipadala yung dugo ko sa isang ospital. Nagpakatapang ako. Kasi gusto kong harapin to. Humanga sa akin ang doktor ko. Napakatapang ko raw. Dahil yung iba, hindi na hinahayaan na mapadpad ang mga dugo nila sa ospital o matest sila para hindi malaman ng iba ang katotohanan. Sabi ko, paano ako, Dok? Paano kung positive nga ako? Sabi niya, malalaman natin. Pero ito ang mahalaga. Aalamin natin. At may support system ka. Makalipas ang 1 buwan kong paghihintay, nalaman ko na positive talaga ako sa HIV. Iba pa rin talaga na ikaw mismo ang makakita ng resulta. Para akong pinagbagsakan ng langit at lupa. Natatakot ako na baka isang araw bawian na ako ng buhay. Gusto ko pang maranasang tumanda, makasama ang mahal ko. Kaya lang ang problema, walang lunas sa ganitong sakit. Siguro ito na yung karma ko. Dahil noong mga panahong malakas ako, wala akong ginawa kundi makipag-sex kung kanin-kanino. Ako ang gumawa ng kapalaran ko. At nasa huli talaga ang pagsisisi. Bukod doon, matagal na raw pala akong infected. Dahil nauwi na sa AIDS ang sakit ko. Siguro kung naging aware ako dati, hindi ko makukuha ang sakit na to. Sana pala nung nagbago na yung katawan ko, may nagbago na sa katawan ko noong taong 2014, nagpa-check up na ako. Hindi na sana lumala pa ng ganito ang sakit ko. Kung 2014 pa ako, meron ito malamang. Ay may mga nabiktima na rin ako ng walang kaalam-alam. Nagdaan pa ang mga buwan, nakaranas na naman ako ng depresyon.
Walang araw na hindi ako umiiyak. Lagi akong tulala. Nag-iisip na sana panaginip lang ang lahat. Nangyari ang hindi dapat mangyari. Iniisip ko kung kakayanin ko ba. Hanggang sa sobrang bigat ng dinadala ko, naglakas ng loob na akong sabihin sa pamilya ko ang tungkol sa kalagayan ko. Nung una nagulat talaga sila, pero tinanggap naman nila ako ng buong buo. Sila ang naging sandalan ko nung mga panahong lugmok na lugmok ako. November 2016 gumaling na ako sa sakit na TB. Pero hindi pa rin mawala sa isip ko na may malubhang sakit ako. At dito na nagsimula ang gamutan para madugtungan pa ang aking buhay. May isa akong matalik na kaibigan na pinagsabihan ko tungkol sa sakit ko. Tinanggap naman niya ako, pero ilang buwan siya na mismo ang umiwas sa akin. Naipakalat niya sa iba ang kalagayan ko. Kaya tuluyan nang nasira ang aking reputasyon. May iba, pinandidirihan ako, nilalayuan ako. Pero marami rin pa rin sa mga kaibigan ko ang tumanggap sa akin ng buong buo. Na pinapalakas ang loob ko. December 2017, di naman nakakapagtaka na ospital ako. Hindi naging madali yung sitwasyon ko. May mga kilala akong binabawian ng buhay. At dumating na rin sa puntong gusto kong kitilin ang buhay ko. Pero syempre, alam kong mali yun dahil mismong pamilya ko hindi ako sinusukuan. Kaya dapat talaga iilaban ko to. Then, lumipas pa ang panahon. Year 2018. Sinubukan kong magtrabaho pero hindi kaya ng katawan ko. May mga oras na nanghihina ako. Inisip ko na siguro dapat magpagaling muna ako. Para maging malakas ako. Nasa bahay na lang ako palagi. Madalas nakakaramdam ako ng lungkot at walang makausap. Ayaw ko namang makipag-usap sa mga dati kong kaibigan. Kahit pag gusto nila akong kausapin. Ako na lang yung umiiwas Siguro iniisip ko na hindi na ako katulad dati na normal pa. Kaya ang ginagawa ko kapag nalulungkot ako, pumupunta ako sa mga bago kong kaibigan na meron ding kondisyon na katulad ko. A person living with HIV. Mas panatag ang loob ko. Dahil kami-kami lang din naman ang nagkakaintindihan. Sana sa kwento kong ito, maging aral at leksyon sa mga nakikinig. Lalo na sa mga kabataan. Na huwag makipag-sex kung kani-kanino para hindi nyo ito pagsisihan sa bandang huli. Matuto kayo sa kwento ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Dave. At ito, ang aking secret file. 10 lalaki ang nakagalaw sa akin sa abroad. Hi DJ Rocky. At sa lahat ng mga tagapakinig mo. Isa ako sa mga tagahanga mo at taga-subaybay ng programa mo since 2019. Sa totoo lang, hindi ko akalain na susulat din pala ako rito.
Medyo, medyo sensitibo ang kwento ko. At sana, huwag niyo po akong husgahan. Dahil tao lang ako. At nagkakamali. Itago mo ako sa pangalang Ellie. 25 years old. Tubong Manila. At kasalukuyang nasa bansang Middle East. Ito, ang aking secret file. Lumaki ako sa pamilyang konserbatibo. Mahigpit yung pamilya ko sa akin. Nag-iisang babae lang kasi ako sa 5 magkakapatid. Kaya ganun na lang sila, kahigpit sa akin. Lalong-lalo na pagdating sa pagjojowa. Wala akong kalayaan sa poder ng pamilya ko. Lumalabas lang ako ng bahay kapag may importanteng lakad. Kaya, nang makaipon ako ng lakas ng loob, nag-apply akong mag-abroad. Gumora agad ako. Hindi dahil sa gusto kong takasan ang mundong kinalakihan ko, kundi dahil gusto kong ma-experience kung paano maging independent. At yun na nga. Nagkaroon ako dito ng trabaho abroad. May maayos na sahod. Nabibili na ang mga gusto ko. And at the same time, natutulungan ang pamilya. Financially. Sabi nila, pag nasa abroad ka raw, kalaban mo ang lungkot, homesick, at pangungulila sa mga mahal sa buhay. Totoo naman yun. Naranasan ko yun. Na umabot sa puntong na-depress ako. Sobrang lungkot. Hanggang sa isang araw, kausap ko yung kaibigan ko. Sinabi ko sa kanya na nalulungkot ako at gusto ko nang umuwi. Pero sinabihan niya ako na, ba't ka uuwi? Yan, dito ka na. Libangin mo lang ang sarili mo. Mag-download ka ng dating app. Andun, maraming gwapings. Nung una, hindi ko ipinasok sa isip ko yon. Dahil hindi naman ako pinalaking ganon. Hanggang sa nag-download na ako ng dating app kung saan maraming Arab men. Mostly Persian, Bahraini, Pakistani, Turkish. Ganon. Then may isang lalaking nakaagaw ng atensyon ko. Isa siyang Persian guy. Pero hindi siya yung tipong mukhang Arabo. Na matapang ang itsura. Napakaamo ng kanyang pagmumuka. Lagi kami nagvi-video call. Then after 1 month, sabi niya, may gusto raw siya sa aking sabihin. Pero, personal niya raw sasabihin ito sa akin.
kaya't nakipag-meet ako. Grabe. Alam niyo yung karakter ng Wattpad stories, yung mafia boss yung dating na may pagka-Ian venerasyon, yung mukha with Lexus car, isang engineer at laking mayaman dahil Muslim siya. Bawal sa kultura nila na makipag-usap sa babae kaya patago yung setup namin. Oo. Diretso sa room na walang kusina. DJ Rocky, nagpagalaw ako sa unang pagkakataon. At sa unang pagkikita pa lang namin. Ganun ako karupok. At nagpadala ako sa bugso ng damdamin. Masyado kasi niyang nakuha ang loob ko. Kumbaga nagpaka-boyfriend siya sa akin. Andyan siya kapag kailangan ko ng kausap. Masusumbungan ko siya o nasusumbungan kapag may problema ako. Good listener sa mga kwento ko. At ang dami niyang life lessons na isinishare sa akin kaya ganun na lang ako kakomportable sa kanya. Nasundan pa yung pagkikita namin ng ilang beses. At sa tuwing nagkikita kami, may nangyayari sa amin. Then one day, bigla na lang nagbago ang lahat. Napapansin kong wala na siyang oras sa akin. Lagi na lang siyang busy. Pero binaliwala ko yun. Tanga na akong tanga. Pinaniwala ko ang sarili ko na seryoso siya sa akin. Kahit naramdam ko ng sobrang cold niya. Pumapayag pa rin ako makipagkita sa kanya. Kahit alam ko na kung ano lang ang habol niya sa akin. Bumibigay pa rin ako. Wala eh. Hulog na ang damdamin ko sa kanya. Naging inspirasyon ko siya sa araw-araw. Kahit alam kong hindi totoo lahat ng ipinapakita niya. Then papasok ang buwan ng Disyembre, taong 2022. Nakipag-break siya sa akin at ang sabi niya, I don't want to keep a hope or anything. You deserve more and we shared amazing time. I will never forget and I hope you don't forget. We have to move on and I wish you amazing life. Shocked na shocked ako. Pakiramdam ko, nawarak ang puso ko. Hindi ko matanggap na ganun-ganun lang niya ako tinapon pagkatapos niyang gamitin ang katawan ko ng paulit-ulit. Gabi-gabi ako umiiyak. Minsan nagigising na lang ako ng madaling araw sa sobrang sakit. Hindi naging madali yung pinagdaanan ko sa kanya. Sinubukan kong mag-move on pero ang hirap. Kahit sa trabaho na dadala ko. Hanggang sa naisipan kong buksan uli yung dating app at kumilala ng bago. Kasi sabi nila, in order for you to move on, you must find a new happiness from someone. Yun na nga, sa pangalawang pagkakataon may na-meet uli ako. And by the way mataas naman ang standards ko sa lalaki. Hindi ako nakikipag-usap sa basta-basta lang yung itsura. Mga bigatin yung mga lalaking kinikita ko. Bongga yung pangalawang jowa ko. Isang manager sa kilalang product brand dito sa abroad. Kaya lang hindi ko siya feel. Guwapo, mabango, matangkad, financially stable pero hindi ako ganun ka-attracted sa kanya. Then, third guy na nakilala ko, Persian. Mala David Likwako. Pero tulad ng isa, player din. Iniwan ako sa ere. At ayun na. Natagpuan ko na lamang ang sarili ko na gumagamit ng dating app.
Naging libangan ko dito abroad ang paggamit ng dating app. After work, pag gusto ko uminom, naghahanap ako ng lalaki online. Nagpapagalaw ako kung kani-kanino. Iba-iba. Kasama ko yung di ko type. One night stand lang. Yung type ko, kinikita ko ng paulit-ulit. Iba-iba yung kasama ko, sa katunayan nga. May schedule pa ng araw ang pakikipag-meet ko sa kanila. Hindi ako nagpapabayad. Init ng katawan lang talaga. May nalaging lalaki pa ako na businessman. As in, lahat ng known brands dito sa abroad. Pagmamay-ari niya. Ganun kabigatin yung mga nagiging lalaki ko. Then fast forward, isang araw, gumising na lang ako na para bang gusto kong mangumpisal. Gusto kong humingi ng tawad sa Diyos sa mga maling ginagawa ko sa sarili ko. Kaya lang hanggang ngayon di pa rin ako tumitigil eh. 3 lalaki pa rin ang pinagsasabay-sabay ko, lahat yun may schedule ng meetups. Nandidiri ako sa sarili ko. Kasi hindi na ito yung ako eh, hindi na ako to. Hindi na ito yung dating Ellie na kilala ko, na tahimik at inosente. Sa kasalukuyan, tumigil na ako sa paggamit ng dating app. Pero yung 3 lalaking kinikita ko, tuloy-tuloy pa rin. Isa doon ay mahal na mahal ko. Gusto ko nang tapusin yung pakikipagkita ko dun sa 2 pero hindi ko magawa. Gusto kong aminin sa kanya kung anong klaseng tao ako pero natatakot ako. Ramdam kong mahal niya ako at matagal-tagal na rin kami. Sunod-sunuran siya sa mga gusto ko. At lahat ng mga gusto ko ibinibigay niya. Kahit ako yung mali, siya pa yung humingi ng tawad. Inaalagaan niya ako. At iniingatan na parang prinsesa. Pero hindi niya alam na ang dumi-dumi ko. Nagigilty ako. Natatakot din ako na aminin ang totoo kasi ayokong iwan niya ako. DJ Rocky, ipinapangako ko sa sarili ko na babaguhin ko na lahat ng mga maling ginagawa ko. Aayusin ko yung sarili ko. At paulit-ulit kong pagsisisihan yung kababuyan ko dito sa abroad. Sana hindi pa huli ang lahat sa akin. Hanggang dito na lang po. Salamat sa inyong magiging payo. Muli, ako si Elle. At ito ang aking secret file. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.